ipapakita ko naman po sa inyo kung paano akong gumawa ng hummus. This is the chickpeas, dried chickpeas. Kailangan ibabad nyo siya overnight. Ayan guys, nahugasan na natin siya mabuti. Medyo tanggalin lang natin yung mga may itim-itim. Ayan, tapos ito transfer ko siya sa isang medyo malaki. Kasi pagka nababad yan, parang nag-expand. Ayan guys, natapos na naman ang aking segment for today at sana nagustuhan nyo yung aking mga videos. Huwag nyo kalilimutang mag-subscribe, mag-like and share ng mga videos ko, please. And thank you nga pala sa mga bago kong subscribers. Si Ibirek, Arkin Abulencia, Yuki Kura, Jemguar, Marie Chris Lopez, Mantuni TV, Ems de los Santos, Rap Esports, Kuya Rolls TV, Tum Tang, Rudy de la Cruz, Warda's Kitchen, Leslie Indusil, Maria Criselda de la Cruz, J Indusil 9, Stephanie Indusil, Tess Lui, and of course, special mention, special shout out sa aking very beautiful sisters na si Mary Grace ng MG Discovery, si Mary Jane ng Parks Mary's Home. Sila po ay ang aking mga sisters na napakagaganda na at tuwan-tuwa po ako. Salamat po kay MG Discovery. Pag nagla-live stream po siya, talagang nag-i-enjoy ako sa totoo lang. At si Rose Borhal, naku, talaga na ma-enjoy talaga ako. Kanina, sa totoo lang, first time kong nanood ng live mo. Pero usually yung sister ko talagang buhay na buhay ang aking buhay. Maraming salamat and see you next time. Bye-bye. Love you all. Bye-bye.